Alright, so welcome again. This is another series para ipakita natin yung product ni Mary. Next on our list is Vaginne Refreshing Intimate Gel or Refreshing Hygiene Gel. Na dito sa vlog na to, video vlog, pakikita natin kung paano siya gamitin. And then para ma-explain na rin yung benefits niya. So, yung Vaginne is, ito yung tsura niya. Now, ito yung tinatawag nating applicator na kung saan may dalawang cap. First, yung pinakatakip niya sa taas. Second is yung lid sa baba. Tatanggalin din. And then, para lang siyang syringe na itong cap na nasa taas, inyong i-insert para sa loob. May laman po ito. So, pakikita natin na yung gel, dahan-dahan nyo siyang ipupush para lumabas yung gel. Ayun, lumabas nga yung gel. sa loob, ayan. So, if ever naman na ang gagamit ay medyo dry, so maglagay lang po kayo ng konting gel dun sa ibabaw. Tapos, in circular, dapat nakahiga. Yung demo ng ating reproductive health system. Tapos, nakahiga siya. Dahan-dahan siyang circular motion. Papasok. Kahit mga 1.5 centimeters or dun sa may pinaka-stopper. I-inject yung gel. After a few seconds, kung paano nyo siya pinasok, dun nyo rin siya ilalabas, paikot. Then, dispose of the tube. Kasi one-time use lang siya. What would happen is, ang ina-expect na mangyari, let's say, kuha tayo ng gel. So, yung gel, dito siya, kakalat siya dito. Kakalat yung gel dito sa V-wall or sa vagina wall. Tapos, magsa-spread out na siya evenly. It will actually protect the V-wall. In fact, ang mangyayari dyan, yung lactobacillus content niya, padadamihin niya yung organic acid, antibacterial peptide, bacterocin, na kung saan siya na yung magiging panlaban dun sa mga possible bacteria or pathogens or harmful bacteria na nasa loob. So, i-repair din ito yung tissue mo para kumapal uli yung lining. That's why may pagsikip na nangyayari. So, yun. Ganun siya gamitin, si Vaginne. Direction of use, 2 weeks straight. And then 3rd or 4th week, pwedeng twice or thrice na lang in a week. So, again, if you have questions, feel free to ask. Thank you for watching.